game number 2, Aqua Esports versus ML Squad. Lamang ng isa ang Aqua Esports dito. Ipakilala natin sa blue side natin si Steezy as the Claude, Brisius as the Basha. Austin naman dito para sa kanyang Jawhead, Yulhubs para sa kanyang Yuzhong, at Nenet ng Galaxy para sa kanyang Chang'o. On the other side naman, ML Squad, nandito si Bizarres para sa kanyang Cho, Aizen as the Esmeralda, Alka as the Akai, Efroy as the Yisun Shin, at Oh My Doc Van TZ QT Wonu para sa kanyang Eudora. So ayan, nagpa-fast farm dito pero hinabol yung ano natin. Hinabol nitong ano to, nitong creep na to, yung Akai, no. Pero dito, tingnan natin, no. Kanina sa laban kanina, no, nanalo yung ating ano, Aqua Esports. Tingnan natin ngayon paano mababawi dito ang ML Squad, or ito dominate ba to ng Aqua Esports. Tingnan natin. Gusto nilang patayin, gusto nilang pitasin to, pero si Nenet ng Galaxy yata ang mabibigyan nila doon. Nenet ng Galaxy using his Purify. Dito, medyo malalim doon yung ating Esmeralda, na paggamit din siya ng kanyang Purify. Uy, Mountain Shocker was used here, and nakapatay pa yung ating Esmeralda din. That is a 2-0 kill coming in from the ML Squad. Samantalang sa bot lane natin, no, yung ating Cho, wait lang, no. Ating Chow nandito sa may bot lane natin. Magawa lang ng pangarap niya, pero ma-e-spotan siya doon ni Sis TZ. But Sis TZ, since siya ay isang Claude, wala pa siya masyadong damage. Alam natin na yung Claude, hanggat wala pa siyang Blade, Demon Hunter Sword, no, hindi pa siya makakapalag-palag. Pero yun lang nga, Oslo will go down sa kamay ng ating ano, ng ating Akai, no. Na-stun siya doon eh. Pero dito, yung Turtle natin mukhang walang contest na magaganap. Turtle has been slain by the Yisun Shin. Delikado rin yung buhay ni Brisius doon. At yun lang nga, napaganda ng rotation na pinapakita dito. Nenet ng Galaxy, delikado ang buhay niya. But Mamba out dito. Si Aizen at si Oh My Doc Van TZ QT Wonu. So, uy, pero pumasok. Nag-flicker doon yung Otik. Ano, mabibigyan ng isa si Nenet ng Galaxy dito by Oh My Doc Van TZ QT Wonu. Nabigyan ng isa doon. 5-0 po yung score natin dito sa ating laban. Lamang ng 3K dito ang side ng ML Squad. So, pagpasensyahan nyo na, no, kung medyo umihina na yung boses natin, kung medyo paus-paus na tayo. Kayo, dahil nagbabalik agad tayo para sa ating game number 2. 5-0 yung score natin dito. 3 minutes pala yung nakakalipas. Nandun si Aizen sa may top lane. Nandito rin naman of course si Efroy. But Efroy, hindi niya itutuloy yung kanyang second skill dun, no. Sa totoo lang, pero yun, nakita natin ginamit ng ating Akai yung kanyang ultimate. Pero na-force yung ating ano din, Chang'o, na gamitin yung kanyang Purify. Nandito ginamit yung Petrify ni Alka. But wala namang mapipitas dun. Pero delikado yung buhay dito. This is TZ. Aizen using his... Uy, grabe nga naman yun. Napatay ng ating Eudora. Yung ating Claude. Hindi pa tapos yung laban natin dito. Alka will go down as well as this. Ulhabs. Patay sila sa isa't isa. 7-1 yung ating score dito. Samantalang si Bizarres dito. Yung ating show. Farm lang din muna siya dito. Kitang-kita naman natin dito, no? Yung gold plate na binawas-bawasan niya na. At of course, mukhang babawasan niya pa talaga. At yung Gison Shin natin na bumabawas din ng gold plate doon sa may ano, doon sa may middle lane, no. Kaya na force yung Basha natin na mag-respo doon. At dahil naiwan niya tong bottom lane natin, ayun, nakakuhanan siya ng isang tower. May kasama pang gold plate, may kasama pang turtle. Dito, delikado yung buhay ni Brisius. Hindi na siya nakagulong-gulong. Nabigyan agad siya ng isa doon. Way of the Dragon, inaliyup ng ating show. Nandito si Osto. Tingnan natin anong gagawin nila dito. Uy, what a flicker in coming in from that Eudora. Nabigyan ng isa with a flicker para sa ating show. Delikado yun. Grabe naman yung ano. Grabe yung pagbawing ginagawa dito ngayon ng ating ano. Ng ating ML Squad, no. Kumbaga, yung mga ano nila, yung mga flicker in nila para makasecure ng mga kills. At yun na nga, mega kill na yung ating ano dito. Pero yon, Way of the Dragon na proc nagamit na dito
yung ating Purify ng ating ano, ng ating Shang O, Unstoppable Force ginamit doon, hindi pa tapos yung laban natin, nabigyan ng isa yung ating Ghidorah doon, Alka, using that Hurricane Dance para makapag-mamba out, pero nandito yung Claude natin ginamit. Uy, hindi pa tapos yung laban natin, double kill para sa ating Shang O, Wild F. Roy securing his purple buff dito, delikado yata yung buhay ni Sis Tizzy, napakasakit na ng isang Yi Sun Shin. Item check tayo mga idol. So, based sa items natin, no, papansin nyo, Yi Sun Shin natin, pabuo na siya ng kanyang Blade of Despair. So, in compare sa ating Claude, no, medyo malayo pa siya para sa Demon Hunter Sword. Pero dito pumapalag na nga ulit. Ngayon natin, Falling Star Moon, gagamitin na nga doon, tinamaan yung ating Jawhead. Flicker out yung ating Jawhead dito, na istan siya ng Ghidorah, na ultimatean, at hindi pa tapos yung laban natin. Grabe nga naman sakit na meron ang Ghidorah at Yi Sun Shin natin dito. Si Steezy, delikado yata yan sir. Ngayon natin dito, si Bricious natin, no, kanina, pero yun, Mountain Shocker, ginamit na doon, and Turtle will spawn in a few seconds dito sa ating laban. At ang sinasabi ko kanina, no, si Bricious, naiiwanan niya talaga yung bottom lane kasi hindi kinakaya ng ating ano, ng makakampi niya yung damage na meron tong ating ano, itong ating ML squad, no. So nafo-force siyang rumespo. Pero dito, hindi natin, may mai-stand ba si si Jawhead doon. Pero yun na nga, Unstoppable Force ginamit dito. Hurricane Dance, delikado yung buhay ni Akai natin doon. Pero sa may baba, Nenet ng Galaxy was down and was killed by Yi Sun Shin. Nandito na yung dragon. Nandito na rin si Sis Tizzy. Medyo delikado dito ang ML squad. Dahil nga naman, whoa, what a BMI out coming in from that Claude triple kill para sa ating Yuzong. Grabe naman yun. Medyo nag-assume talaga dun yung ating ML squad, no? Kaya, nakahinga-hinga dito yung ating Aqua Esports. Ito, Budbud, sarap, magic, sarap nila, ginamit na dito, pero hindi na rin siya aabot. Uy, nag-a-spotan si Alka dun at ang ating Sis Tizzy. And Unstoppable Force ginamit dito ni Oslo, but wala namang mangyayari. Oslo in ejector para lang mabawas-bawasan dito yung ating Akai doon. Mountain Shocker nila pag dito to give vision sa matalan sa may bottom lane natin. Tingnan natin, no. Nag-aambahan lang dito, ginamit na ng ating Akai Basha, yung kanyang ultimate. Talang sa may top lane, delikado ang buhay ng isang Yuzong natin doon. Dito nagwa 1-on-1 with the Great One. Patay yung ating Claude, pero na tulungan ni Nenet ng Galaxy yung ating Yi Sun Shin. Ay, napatay na ni Nenet ng Galaxy yung ating Yi Sun Shin para makabawi kontra dito sa ML squad. Item check tayo, no. Yung Claude, yung Cho natin, napakasakit na rin talaga dito, no. Ayan, mukhang inipit na nila. Hindi na nila papatakasin itong ating Basha. Grabe din talaga kasi talaga yung damage ng isang ano, no, ng isang Ghidorah at Mountain Shocker na ginamit dito. Check natin yung item ng Ghidorah. Ang sakit-sakit yun eh, no. Kaya naman pala, meron na siyang ano, Necklace of Durance, meron pa siyang Clock of Destiny, tapos pabuo niya na yung ano, yung Lightning Truncheon, no. Pero to, kina natin dito, 32.3 to 26.5 lamang ng almost 6k na yung kalamangan dito ng ating ML squad. And of course, Claude pa rin naman kasi yung ano natin dito. Yung, ang tawag dito, yung funnel ng ating ano, ng ating Aqua Esports. Kaya ito, napagamit ng Courage Mask yung ating ano. Uy, grabe, napakasakit na ng isang Claude. Tingnan natin dito, hindi pa tapos yung bakbakan. Napatay yung ating Akai doon, ng ating Yuzong. Delikado yung buhay dito ng ating Red Team. Apat ang nawala dito sa side ng ML squad. Kaya naman, Aqua Esports, unti-unting binabawi ang kalamangan ng ML squad dito. Hinahabol si Bizarres, delikado yata yung buhay ni Bizarres dito. Pero tingnan natin, Budbud, sarap, magic, sarap, flicker out dito yung ating show natin. Hinahabol pa rin siya dito. Tingnan natin, makakatakas ba siya?
makakataas lang din naman siya, no? Pero with that clash, grabe na yung ano, pagbawi. Uy, uy, tingin natin. Pero yung Claude natin nandito, Blazing Duet, ginamit na yun. Nabigyan ng isa, tingin natin, hindi pa tapos. Bizarres, buhay pa rin. Dito, si Bizarres, Mountain Shocker, grabe naman pande-delay ginagawa ni Bizarres dito. Na-shutdown sa doon, pero grabe yung binigay niyang oras doon para sa kanyang team, no? As in, binigyan niya talaga ng oras dito. Delikado yung buhay ni Ulhabs dito, yung ating Yuzhong. Mabibigyan siya doon ng isa. Grabe naman kasi yung pagtakas ng Chow natin. Commendable talaga yung ginawa niya yun, no? Biruin mo yun, apat na yung ano. Apat na yung umahabol-habol sa kanya, no? Item check natin dito. F-Roy pa rin ang top farmer for this match. Meron siyang ano, Blade of Despair and Wind of Nature. Pero yung basha natin na doon sa may likod, kinamitan ng Eudora ng kanyang skill. Lord is up dito sa ating laban. Kaya natin si Bricius. Delikado yung buhay niya. Na-force siyang gamitin yung kanyang ultimate. Si Alka dito, trying to spot that ano. Pero delikado yata yung buhay ni Alka. Blazing Duet sa napakarami. Napakagandang setup noon coming in from that Claude. Pero hindi pa yata tapos dito yung laban natin. Si Oslo nandoon, sinuzone yung ating Yi Sun Shin. Pero napakasakit na rin talaga ng isang Yi Sun Shin. Patay yung ating Esmeralda doon sa ating Claude. Hindi pa tapos yung bakbakan natin dito. Delikado yung dalawang membro dito ng ating ML Squad. Mega kill dito yung ating Yuzhong. Hindi pa tapos. Bizarres din naman nandito. Tumatakbo na naman kontra sa Aqua Esports. Unstoppable force ginamit dito at hindi na sila makakatakas. Si Steezy will secure this first lord of this match. At ayun na nga, first lord was taken by the Claude. So lamang na lamang na ngayon yung ating Aqua Esports, no? Mukhang ano eh, no? Mukhang pinaghandaan na talaga nila yung ano, yung ML Squad. Natalo nyo kami kanina sa semifinals pero hindi kami papayag na kayo ulit yung mananalo dito sa ating laban. At ito, tingnan natin, nagmamarcha na yung ating Lord sa may top lane. Kung paano didepensahan to ng ating ML Squad o kung paano i-maximize to ng Aqua Esports, no? Post down, i-secure tong ating Lord o madidepensahan lang ba to ng ating ano, ng ating ML Squad. Nandito Budbud sa Rap Magic, sa Rap inilapag na dito ng ating Chango. Delikado ang buhay ni Alka doon, but Alka makakapag out lang din naman. Tingnan natin dito anong gagawin niya, no? So ayan, lamang na lamang dito. Tingnan natin kung makakapag-take ba sila. Pero yon, BMI out yung ating Claude dito. Falling Star Moon nilapag na doon. Tingnan natin mahuhuli ba yung Claude. Pero Alka will go down. Nandito yung Gison Shin natin, pumapalag sa Yuzhong. At nag-focus lang siya sa pagdepensa. Ejector out para sa ating Esmeralda. Pero nabigyan ng isa. May immortality naman pala. Pero yun na nga, nabigyan pa rin ng isa yung Esmeralda natin. Shutdown na para kay, ano, kay Oslo dito. Delikado na rin to. Yung mga ganong pasok. Isipin mo yun, no, pinasok na kanina, namatay pa yung ating ano, Esmeralda. Pero sa mga ganong pagpasok, namatay din of course yung ating Jawhead, no. Kaya kailangan magkaroon dito ng disiplina ML ang ating mga ano, ang ating mga players, no. Kaya yan, item check tayo para dito sa ating Yi Sun Shin, no. Blade of Despair, Endless Battle, Wind of Nature and Raptor's Machete. Sa Claude naman natin, no. Though hindi siya yung madaming kills dito, pero yung ano kasi niya, yung item niya, no. Meron na siya ano, Warrior Boots, tapos Demon Hunter Sword, Wind of Nature, Golden Staff at pabuo na rin 'to panigurado ng ano, either immortality to or Queen's Wings. Pero dito na ispatan si Bizarres doon. Out lang din syempre siya dito. Samantalang yung akin natin naghahanap ng pwedeng ipitin yung ating Aqua Esports, no. Talagang pinipressure nila yung mga lanes dito at yun, naispatan ni Alka dito si Oslo. Nagkakaispatan yung dalawang tanks natin pero hindi nila pinapansin ang isa't isa. Tingnan natin dito anong gagawin ng mga teams natin. 65 seconds pa yung ating Lord, no. Kaya kailangan ma-pressure to ng Aqua para tuloy-tuloy yung kalamangan nila. Pero yung show natin dito, nag-aantay.
nag-aantay ng opportunity na makasipa, especially gusto niyang targetin yung ating Claude. Pero yung Claude natin, no, binuo niya dito. Walang iba kundi ang ano. Pero yun, Way of the Dragon para sa ating Jawhead. At Jawhead ang nabigyan ng isa dito sa ating laban. -1 para sa Aqua Esports. Check natin muna ang ating Claude. Yun nga, luck item na dito yung ating Claude. Yung ating Gisun Shin din, luck item na rin siya. Ang binuo niyang huli ay ang Demon Hunter Sword. Esmeralda doon, trying to defend this, ano, this upper, ano, inhibitor tower, no? So, ang, ano dito, yung ating Akai, no? Kailangan niyang makaipit. Pero kasi, hindi naman kasi ganun kadali ipitin yung isang Claude, no? And Bizarres dito, syempre ang target nga yung ating Claude. Pero yung si Bricius din yun, isa sa nagpapahirap dito eh sa ano, sa ating ML squad. Yung mga ano niya, syempre sustain ang meron ng isang basha, no? Pero dito sinisimulan na ni Efroy. Delikado yata yung buhay niya diyan, nais pa rin siya doon ng Yuzhong. Kinaten Yuzhong, ginamit na yung Dragon Form niya, nagkakaroon din ng bakbakan dito. Delikado yung buhay ni Alka doon, pero Efroy, kinaten makakapag-out ba? Hindi na nga siya. Oh, mamamatay pala yung Akai natin doon. Pero dito, si Oslo din. Mabibigyan din yata ng isa. So, parehas pala na nangyayari dito. Pero si Ulhabs nandito, pumapalag pa. Delikado yata ang buhay ni Efroy dito. Pero yun na nga, that is a -2 para sa side ng ating ano, ng ating Aqua Esports. So, lamang dito ng isa ang ating ano, ang ating ML squad. No, ginamit dito, budbud sarap, magic sarap. Pero mukhang inantay lang. Pero yun nga, Falling Star Moon, tinamaan delikado si Nenet ng Galaxy. At yun na nga, napakataas ng shield ng isang ano, Chang'o. Kaya nabigyan talaga siya doon ng isa. At mukhang dito nag-fall down yung ating ano, yung ating Aqua Esports. Kaya mukhang matitake na to at walang contest na magaganap. Dahil 4 ang buhay, 5 na ang buhay dito. Kabubuhay lang din ng ating ano, ng ating Jawhead doon sa mga paisa-isa nilang pagpasok. Pero yung check-in natin kanina, no, napakataas nung ano niya, nung napakataas nung shield ng isang Chang'o kanina. Kaya ilang hits lang siya ng Esmeralda, no. Pero dito, nabaliktad na naman yung vapor ng ating laban. Tumagilid na naman, andito na ang kalamangan ngayon sa side ng ML squad. Nagbabalik sa kanila ang kalamangan. Tingnan natin dito yung Lord, second Lord na natin to. So this Lord is a Luminous Lord. Kumakatok-katok na to. Mukhang kakatok ba to o pipigilan talaga ng Aqua Esports. Pero mag-focus dito ang ML squad. Uy, hindi nakakatok. Pero dito, hindi pa tapos yung ating laban. Dragon Form was used. Tingnan natin dito, napakagandang depensa ang pinakita dito ng Aqua Esports para sila ano yun, para sa may third, para sa may Lord na yun, no. Kaya talaga namang maganda talaga yung pinapakitang laban dito ng both teams sana. Pero yun, pumasok doon si Bricius. Delikado yata yung buhay niya, pero Bricius is also a tank, no. Kaya talagang hindi siya basta-basta papasubukin dito. Item check tayo, no. Halos luck item na tong mga heroes natin dito. Yung Claude natin, nagbenta na siya ng kanyang boots. Yung Yisun Shin natin, wala na rin siyang boots, no. Ito, delikado yata to. So, sino-zone-zone lang din, of course, ni Bricius yung nangyayari. Bricius yata o Bricius. Basta, kung ano mang basa sa pangalan niya, basta siya si Baksha dito sa ating laban. Again, halos item lock na talaga, no. Si Jawhead natin, isang item na lang kulang as well as this Baksha, no. Isang item na lang kulang. Yung Cho natin, item lock na rin. Esmeralda, also item lock na rin. Nais pa nila doon si Bricius. But, di nila itutuloy kasi ang kunat yan. Pag in-exhaust mo yung ano mo dyan, in-exhaust mo yung resources mo dyan, wala nang mangyayari sa inyo. Makakounteran lang kayo. At dito sa side, no, sa ating red side, sa ML squad, lock item na rin tong ating Esmeralda. Ang ating ano, no, ang ating Eudora, isang item na lang din kulang niya. So, papalapit talaga, nagkakabilihan na ng immortality ng ito, binili dito. Pero yun, tingnan natin, bumili ng Kiras yung ating ano, yung ating Jawhead. Si Nenet ng Galaxy naman, immortality. So, ngayon, nabaliktad naman yung ano, no, yung flow ng ano, ng laro.
ang napupushback naman ngayon is the Aqua Esports. But papansinin natin yung goal dito, no, ng ating ano. Papansinin natin dito, goal nila 65 tsaka 67, no. Ngayong late game, hindi na yan sobrang laki. Dahil nga naman, palak item na yung mga heroes natin dito. At papansinin nyo yung pag ano, yung ano ng resources natin, no, bumalik sa ating red team. At yun, mukhang antay lang nila magkaroon ulit ng Lord. Nandito, Falling Star Moon, ginamit doon. Delikado yata yung pagpasok ni Aizen dito. Hinahabol-habol siya doon, pero Aizen, makakatakas lang din naman, no. So, ito na yata. Nag-take ng risk dito. Tingnan natin kung may ipit ba yung ating Akai. Unstoppable Force ginamit na dito. Naipit yata doon yung ating Claude. Delikado yung ginawa niya doon. Medyo lumalim siya. At yung show natin nandoon sa may top lane. Yung Claude natin, no. Ay, nabasag na rin pala yung ano, inhibitor tower dito sa may mid lane. Ito, Budbud, sarap, magic, sarap, ginamit na dito. Dragon Form was used by that Yuzhong. Efroy will go down as well. Hindi pa tapos yung bakbakan natin dito. Aizen, patay din yung Yuzhong natin dito. Hindi pa tapos yung laban. Aizen, mega kill na dito. Patay. Tingnan natin si Bricious, no. Sinuzone na lang nila doon para hindi na makaalis dito yung ating Chang'o na lang. Nenet ng Galaxy dito. Madedepensahan niya pa ba? Pero hindi na nga. That is the victory ng ating ML squad against Aqua Esports. So, all one po yung ating score dito sa ating Grand Finals.